ang isang pasahero at 9 naman ang sugatan sa naganap na banggaan ng 2 tren sa Chile. Agad namang rumisponde ang mga ambulance crew sa site para magbigay ng first aid sa mga biktima. Mga detalye ng balita ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Ragao Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Huwebes ng gabi. Liderato ng Armed Forces of the Philippines tinawag na pirata ang Chinese Coast Guard. Militar ng Pilipinas at Estados Unidos nagtayo ng disaster relief warehouse sa Batanes. Russian President Vladimir Putin nasa Vietnam na matapos bisitahin ang Pyongyang. 18 milyong Ecuadorians apektado ng national blackout sa Ecuador. At mga pinakabagong entertainment industry innovations itinanghal sa Cinegear Expo sa Los Angeles. Tinawag na pirata ng liderato ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang Chinese Coast Guard o CCG. Ito ay dahil sa agresibong aksyon ng CCG laban sa naging rotation and resupply mission ng AFP para sa mga sundalong nasa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal nitong June 17. Kitang-kita sa handout video ng AFP ang engkwentro ng ating tropa at ng CCG. Ayon sa militar, kinuha ng CCG ang halos nasa 7 rifles ng AFP, binuta sa mga rigid hull inflatable boats at sinira pa ang iba't ibang communication equipment at boat engine ng barko ng Philippine Navy. Sa isang pahayag, sinabi ni AFP Chief General Romeo Bronner na, "For me, this is piracy. Piracy because they boarded our boats illegally, they got our equipment. Again, they are like pirates in the way they acted." Anya, ito rin ang unang engkwentro ng AFP na armado ang mga tauhan ng CCG. Samantala, kinundena ng Department of Foreign Affairs o DFA ang iligal at agresibong kilos ng China sa Ayungin Shoal, lalo na at may nasaktan na tropa ng AFP sa insidente. Muling binigyan diin ng DFA na dapat sumunod ang China sa international law, partikular na rito ang United Nations Convention on the Law of the Sea at ang 2016 Arbitral Award sa Pilipinas. Sa bahagi naman ng Philippine Coast Guard o PCG, pinahayag nito na muling ginagamit ng China ang mapaglinlang nitong narrative hinggil sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag, sinabi ni PCG spokesperson for the National Task Force West Philippine Sea Commodore J. Tariela na the People's Republic of China has once again attempted to provoke trouble in Ayungin Shoal. They clearly hope that the U.S. will also be agitated to justify their false narrative that Washington really wants to go to war against Beijing. China intentionally fails to admit that their escalatory actions in the West Philippine Sea are a big gamble that would impact not just the region but the entire global trade. Magugunitang noong May 19, nagsagawa ang AFP ng isang airdrop mission para sa mga sundalong nakadestino sa BRP Sierra Madre. Subalit ang mga supply ay inagaw naman ng CCG sa Philippine Navy at saka itinapon sa dagat. Kinundena ng Canada ang latest destabilizing at dangerous actions ng Chinese Coast Guard o CCG laban sa Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ayon sa post ng Global Affairs Canada sa X o yung dating Twitter, ang paghila at pagsampa ng CCG sa mga Philippine vessels ay lubhang nakababahala. Anila, ang mga ginawa ng CCG ay naglalagay ng panganib sa kapayapaan ng buong Indo-Pacific region. Kinastigo rin ng Canada ang China dahil sa paggamit nito ng water cannons upang pigilan ang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa BRP Sierra Madre. Anila, ang dangerous maneuvers ng CCG ay labag sa mga sinang-ayunang obligasyon ng China sa international law at United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Sinabi naman ni Australian Ambassador to the Philippines, He Kyong-yu, na nananatiling suportado ng Canberra ang Pilipinas laban sa mga iligal na aksyon ng China sa West Philippine Sea o WPS. Ipinaalala ni Australian Ambassador He na ang mga estado ay dapat kumilos ng naaayon sa international law
Expo at sa UNCLOS. Dagdag pa na opisyal, ang pag-uugali ng China ay isang pattern of escalation na lubhang nakababahala na. Nagbigay din ng pahayag si Finnish Ambassador to the Philippines, Geo-Political, at nanawagan sa China na irespeto ang international law. Sa kabila ng mga concerns mula sa iba't ibang international leaders, ay sinisi ng China ang Pilipinas sa nangyaring insidente sa Ayungin Shoal. Inakusahan ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian na ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ang bumangga sa mga sasakyan ng CCG. Pinabulaanan din ni spokesperson Lin ang report ng AFP ukol sa resupply mission at sinabing may dalang smuggled military equipment ang mga opisyal ng Philippine Navy. 菲方此次行动根本不是什么人道主义物资补给，菲方的船只不仅夹带建筑材料，还偷运武器装备，故意冲撞中方的船只。非人员还对中方的执法人员泼水、投掷物品等。有关的做法明显加剧了海上的紧张局势，严重威胁中方人员和船只的安全。 Kaugnay nito, sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, na nais lamang ng China na ang Pilipinas ang unang magpaputok sa WPS. Subalit, hindi anya papatol ang Pilipinas sa pambubuyo ng China. Yung ginagawa nila, pamimirata, pambabastos, barbaric. I call them a band of barbarians. And in the first place, they have no right to wear the uniform. Coast Guardsmen are supposed to be responsible for safety of life at sea. Their actions endanger life at sea. It does not speak well of a country that wants to be a global power. Their actions are escalatory, but they should always be below the threshold of conflict. Ibig sabihin, hindi ito aabot na magkakabarilan. Because Chinese thought is to win without fighting. So we have to understand that. So gagawa siya ng mga paraan na ikaw ang magkakamali. Nangako rin ang opisyal na may gagawin silang pagbabago upang tiyakin ang kaligtasan ng mga individual na lalahok sa resupply missions sa Ayungin Shoal. Nagtayo ang Philippine Army o PA at United States Army ng isang multi-purpose humanitarian assistance and disaster relief o HADR warehouse sa lalawigan ng Batanes. Sinabi ni PA spokesperson Colonel Louis de Maala na ang HADR warehouse sa bayan ng Itbayat ay formal na ipinasa sa lokal na pamahalaan noong June 17. Sinabi ni de Maala na ang pasilidad ay itinayo ng 513th Engineer Construction ng PA, isang unit ng 51st Engineer Brigade kasama ang mga tropa ng US Army. Nagsimula ang konstruksyon ng warehouse noong May 11 na bahagi ng PA-US Army Humanitarian Civic Assistance Activities sa ilalim ng Combined Philippine-US exercise sa Laknib 2024. Ang pagtatayo ng HADR warehouse ay mahalaga sa mga estratehiya ng paghahanda at pagtugon sa sakuna na nagpapahintulot ng epektibong pamamahala at distribusyon. Kasama na rin ang paggamit ng mga mapagkukunan na kritikal sa pagsalba ng mga buhay at pag-mitigate ng epekto ng mga sakuna sa mga apektadong komunidad. Muling pinagtibay ng legislative body ng Pilipinas at ng Japan ang kanilang pangako na lalo pang palalakasin ang kanilang relasyon at parliamentary cooperation sa pamamagitan ng Japan-Philippines Parliamentary Friendship League o JPPFL. Iniabot ng mga miyembro ng House of Representatives sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez ang kopya ng House Resolution number 1146 na nagsusulong na mapalakas ang mutual cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Nakipagkita po si Speaker Romualdez kasama ang mga miyembro ng delegasyon ng Pilipinas sa mga opisyal at miyembro ng Japanese House of Representatives. Noong Hulyo ng nakaraang taon, pinagtibay ng House of Representatives ang Resolution number 94 na formal
formal na nagtatayo ng JPPFL sa Pilipinas at tinukoy ang mahabang kasaysayan ng pagkakaibigan ng Pilipinas at ng Japan. Ayon sa resolution noong July 23, 1956, ang San Francisco Peace Treaty at ang Japan-Philippines Reparations Agreement ay naging epektibo na nagbigay daan upang maging normal ang relasyon ng dalawang bansa. Inaprubahan ng National Food Authority o NFA Council ang programang Bigas 29 o ang pagbebenta ng aging but good na bigas sa Kadiwa stores. Sinabi ni Agriculture Secretary at NFA Council Chairperson Francisco Chu Laurel Jr. na layo ng programang ito na magbigay ng bigas sa abot-kayang presyo na 29 pesos kada kilo. Paliwanag ng kalihim ay naaayon pa rin ang Bigas 29 sa adhikain ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na food security at affordability targets. Kabilang sa mga target na beneficiaries ng Bigas 29 program ay ang mga solo parents, senior citizens, persons with disability at indigenous people. Asahan naman ng publiko na magsisimula na ang pagbebenta ng bigas sa halagang 29 pesos per kilo sa Kadiwa stores ngayong darating na Hulyo. Nagbabala naman po ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa lahat ng benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o yung 4Ps po kaugnay sa mga peking payout posts na kumakalat ngayon online. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, nakatanggap ang ahensya ng mensahe kaugnay sa peking viral post na nagsasaad ng petsa ng distribusyon at ng pangalan ng mga benepisyaryo. Nilinaw naman ang ahensya na mali at hindi galing sa kanila o sa anumang official channel ang impormasyong ito. Ani Dumlao, ang mga city o Manila links ang magbibigay ng schedule ng distribution direkta sa mga benepisyaryo ng 4P sa kanilang lugar. Bukod pa rito, may otoridad ng gobyerno upang i-anunsyo ang schedule payout sa opisyal nilang online page matapos ma-credit ang mga cash grants sa mga account ng mga benepisyaryo. Iginiit ng Department of Energy o DOE ang pangangailangan na i-maximize ang mga energy infrastructure sa bansa, lalo na ang mga planta ng kuryente na gumagamit ng coal. Ito ay upang maiwasan ang pagkakadagdag ng mga bagong pasanin o bayarin ng mga consumer at dagdag pabigat sa ekonomiya. Ayon kay DOE Secretary Rafael Otilla, sa kasalukuyan ay mayroong 6,320 megawatts ang Pilipinas mula sa mga plantang gumagana na sa 10 taon o mas mababa pa. Ang mahigit 6,300 megawatts na ito ay sapat ng makapagbigay ng base load capacity o minimum at steady na electric power na maaaring magamit ng hanggang 2030. Ang mga kahalintulad na planta na tumatakbo na sa loob ng 10 hanggang 30 taon ay may kapasidad na hanggang 3,400 megawatts at maaari pang asahan ang mga ito ng karagdagang 10 taon. Batay sa kasalukuyang on-grid capacity contribution, nangunguna pa rin ang coal sa power mix ng bansa na mayroong kapasidad na 12,406 megawatts. Ito ay katumbas ng 43.9% ng 28,291 megawatts ng kabuuang installed capacity ng Pilipinas nitong pagtatapos ng taong 2023. Handa na ang Department of Energy o DOE sa epekto sa paparating na La Niña sa Pilipinas. Ayon kay Energy Secretary Rafael Otilla, sinimulan na ng DOE ang paghahanda para maibsan ang pinsalang dala ng nasabing weather phenomenon. Kabilang sa mga sinabi nito noong Miyerkules ang hangad nilang pag-iwas sa posibleng dulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan at pagbaha. Dagdag pa ni Lotilla, mabibigyan ng pagkakataong magamit ang mga diesel at power plants sa muling pagbuhay ng reserve market operations. Nilinaw din ng Energy Secretary na kinakailangan nila ng contingencies kung sakali mang magkaroon ulit ng interruption sa kuryente. Matatandaang nangyari ang kaparehas na problema sa kuryente noong tumama ang bagyong Aghon sa bansa. Ang La Niña po ay ang pagtulak ng malamig na hangin sa mga karagatan, dahilan para magkaroon ng madalas na pag-ulan at pagbaha. Inanunsyo ng Pag-asa na mararanasan pa rin sa karamihan ng bahagi ng Pilipinas ang mga pag-ulan dulot ng umiiral na southwest monsoon.
Kasama rito ang Occidental Mindoro, Romblon, Central Visayas, Western Visayas at Mindanao na magkakaroon ng kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Ayon sa State Weather Bureau, maaaring makaranas ng flash floods o landslides ang mga lugar na ito dahil sa katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan. Patuloy rin na makararanas ng isolated na pag-ulan o thunderstorms ang Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Laguna, Batangas at ang natitirang bahagi ng Mimaropa dahil sa southwest monsoon. Ang natitirang bahagi ng bansa ay magkakaroon ng magandang panahon o mga isolated rain showers dahil sa localized thunderstorms. Susunod, Vladimir Putin nasa Vietnam na. Israel hinadlangan ang investigasyon sa Israel-Hamas war. At veto ng Hungary sa appointment ni Mark Rutte sa NATO binawi na. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Northview Solutions. Let us build it for you. This portion is brought to you by 318 Automart. Bilang simbolo ng pagkakaibigan ni North Korean leader Kim Jong-un at Russian President Vladimir Putin, binigyan ni Kim ng isang pares ng Pumsan hunting dog si Putin. Ito ay matapos ang naging summit talk sa pagitan ng dalawang lider sa Pyongyang. Ayon sa state media ng North Korea, ang naturang breed ng aso ay parehas lang niregalo rin ni Kim kay former South Korean President Moon Jae-in bilang peace gift noong taong 2018. Magugulita ring niregaluhan naman ni Putin ng isang Aurus luxury limousine si Kim nang bumisita ang North Korean leader sa Russia noong buwan ng Pebrero. Samantala, dumating na sa Vietnam si Russian President Vladimir Putin para patibayin ang koneksyon ng Moscow sa kanilang mga kaalyado sa Asia. Ito ang pangalawang destinasyon ni Putin matapos niyang dumaan ng North Korea para lumagda ng isang partnership deal sa sinasabing pagpapalakas ng ugnayan ng dalawang bansa. Sumailalim si Putin at Vietnamese President To Lam sa isang negosyasyon na nagtapos sa kanilang pagpirma ng mga kasunduan na mapalakas pa ang pakikilahok ng Russia sa Timog Silangang Asya. Ang mga kasunduang kanilang pinirmahan ay para tiyakin ang konstitusyon ng koneksyon ng dalawang bansa sa edukasyon, science at teknolohiya. Nagkasundo rin ang dalawang kampo na makikipagtulungan para gumawa ng roadmap patungo sa paggawa ng isang nuclear science and technology center sa Vietnam. При обсуждении ситуации в Азиатско-Тихоокеанском регионе была высказана обоюдная заинтересованность в построении ВТР надежной и адекватной архитектуры безопасности,
на принципах неприменения силы и мирного урегулирования споров, в которой не будет места закрытым военно-политическим блокам. Pagkatapos ng pag-uusap ng dalawa ay sabi ni Putin na parehas ang kanilang layunin sa pagbuo ng reliable security architecture sa Asia-Pacific region. Binati naman nito Lam si Putin sa kanyang panglimang termino bilang presidente at pinuri pa nito ang domestic political stability ng nasabing bansa. Nakipagkita rin si Putin kay Prime Minister Pham Minh Chinh at nakatakda rin silang makipag-ugnayan kay Communist Party General Secretary Nguyen Phu Trong at Parliamentary Chief Tran Tan Man. Hai bên mong muốn thúc đẩy hợp tác quốc phòng an ninh, ứng phó với những thách thức an ninh phi truyền thống trên cơ sở luật pháp và thông lệ quốc tế, đóng góp cho hòa bình, an ninh ở khu vực và thế giới. Inakusahan ng US ang mga tinatawag na underground bankers galing China sa pagtulong nila sa Sinaloa cartel na Mexico sa paglilinis na mahigit $50 million ng drug money. 24 defendants ang inakusahan sa California, USA ng pagsasabwatan sa pamamagitan o sa pamamahagi ng cocaine at methamphetamine at mga money laundering schemes. Sinabi ni Drug Enforcement Administration Chief Ann Milgram na natuklasan ng investigasyon na tinatawag na Operation Fortune Runner ang partnership sa pagitan ng Chinese Criminal Syndicate at Mexican Sinaloa Cartel. Sa partnership na ito, tinulungan ng mga underground bankers mula China ang kartel sa paglipat ng drug money mula Estados Unidos patungong Mexico. Sinabi ng US State Department of Justice na 24 defendants na nabanggit ay naharap sa korte sa Los Angeles sa mga darating na linggo. Dagdag pa po rito, may tig-isang naaresto ang China at Mexico kaugnay sa nasabing kaso. Siniguro ni President Lai Ching-te na hinding-hindi yuyukong Taiwan sa China sa kabila ng patuloy na ginagawa nitong harassment. 另外，我们也感谢美国，进行对台军售啊。除了美国对台军售以外，其实美国的政府跟国会对台湾的支持，维护台海和平稳定做得更多了。每一次的国防授权法案，或是国会通过了一些稳定台海和平稳定的方案，其实对区域的和平稳定都帮助很大。 Sa isang mensahe, iginiit ng bagong presidente ng Taiwan ay pagtatanggol ng mga mamamayan ng kalayaan at karapatan ng mga ito sa kabila ng pakikialam ng China. Ayon kay Lai, sa kabila ng panggigipit ng militar ng China, ay gumamit pa ang naturang bansa ng mga non-traditional na pamamaraan para lamang pilitin ng Taiwan na yumuko at isuko ang kalayaan. Gayunpaman, naninindigan ng bagong presidente ng Taiwan na ipagpapatuloy nito ang pagprotekta sa teritoryo at soberanya ng naturang estado. Maalalang ilang araw matapos manalo si Lai bilang bagong presidente ng Taiwan ay nagsagawa ang China ng war games sa Taiwan Straits kung saan ipinadala nito ang mga gamit pandigma sa naturang lugar ilang milya lamang ang layo mula sa dalampasigan ng Taiwan. Ayon sa China, ginawa nilang war games bilang pagpaparusa o punishment sa naging inaugural speech ni President Lai. Dito ay pinalibutan ng China ang naturang estado ng mga warships, fighter jets at mga Coast Guard vessels. Pagkatapos ng war games ay nagbanta rin ng China na magpapatuloy ang military pressure laban sa Taiwan kung ipagpapatuloy pa rin ng Taiwan ang panggigiit sa kalayaan nito. Pinaratangan ng isang Independent Commission of Inquiry na hinadlangan umano ng Israel ang investigasyon nito ukol sa Israel-Hamas war. Alamin po natin ang mga detalye ng balita mula kay Emmy Kapili-Taroha. Matapos ang paglalahad ng isang ulat na umaakusa sa Israel ng krimen laban sa sangkatauhan o crimes against humanity at sa Hamas ng krimen sa gera o war crimes, sinabi na Commission of Inquiry Chair Navi Pillay na pinigilan ng Israel ang investigasyon nito. Israel has obstructed the Commission's investigations and prevented its access not only to Israel and Gaza, but to the occupied Palestinian territory. So it's true that our work in the investigation, collection, and safeguarding of evidence has been hampered. Dininig din ng panel ang ina ng isa sa mga hostages sa Gaza.
Ayon kay Commissioner Chris Sidoti, ito ang kauna-unahang pagkakataon na narinig nila ng harapan ang isa sa pamilya ng mga bihag. Ito anya ay dahil sa pangaharang ng Israel. The fact that the person who represented the State of Israel was the mother of a hostage is also extremely important. You know, that was the first time we've had an opportunity to talk and hear directly, face to face, from one of the family members of hostages. We hope desperately that we can have further contact with Ms. Gonen and members of her family and hostages who have been released. We have asked repeatedly for that. We have called for it in public statements. The only thing standing between that occurring and us being able to gather the evidence is the obstruction coming from the State of Israel. Hindi masabi ni Sidoti kung pinakamarangal ngang army ang Israeli Defense Forces. At para sa kanya, batay sa pagsusuri ng komisyon sa criminal conduct, kabaliktaran ng marangal ang naging mga aksyon nito. So, I don't know whether it's one of the most moral armies in the world or not. But what I do have expertise in and what I do have authority to do is make assessments of criminal conduct. And we've done that in relation to the recent events, and you can see that in the report. And the only conclusion you can draw is that the Israeli army is one of the most criminal armies in the world. Emi Kapilita Roja, Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Mainit na reaksyon ang ibinigay ng administrasyon ni Biden sa mga batikos ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ng Israel na sinasabing dinedelay ng US ang pagpapadala ng mga armas sa Israel sa kanilang digmaan sa Gaza. Dahil dito, kinansela rin ng White House ang isang high-level meeting sa mga opisyal ng Israel sa Iran bilang ganti. Ginawa ni Netanyahu ang mga pahayag sa isang video na ipinost sa social media kung saan ipinahiwatig niya na ang kakayahan ng Israel na magtagumpay sa digmaan laban sa Hamas ay naantala dahil sa delayed weapons supply. Secretary Blinken was recently here in Israel. We had a candid conversation. I said I deeply appreciated the support the U.S. has given Israel from the beginning of the war. But I also said something else. I said it's inconceivable that in the past few months, the administration has been withholding weapons and ammunition to Israel. Israel, America's closest ally, fighting for its life, fighting against Iran and our other common enemies. Tumugon si Karen Jean-Pierre, Press Secretary ng White House, na nagsasabing hindi nila talaga alam kung ano ang tinutukoy ni Netanyahu. Iniulat din na ang mga matataas na opisyal ng administrasyon ni Biden ay nagalit dahil sa insidenteng ito, kaya kinansela ang bilateral na pagpupulong na nakatakda sana sa June 20 sa Iran. Hindi kinumpirma ni Eduardo Maya Silva, spokesperson ng U.S. National Security Council, ang pagkansela ng pagpupulong, ngunit pinalakas ang kalituhan ukol sa mga sinabi ni Netanyahu. Sinuportahan ni Hungarian Prime Minister Viktor Orbán si Mark Rutte ng the Netherlands bilang susunod na Secretary General ng NATO. Ito ay matapos ipangako ni Rutte na payagan ang Budapest na huwag makilahok sa mga aktibidad ng alyansang militar na sumusuporta sa Ukraine. Ang kasunduan sa pagitan ni Orbán at Rutte ay dumating matapos ang ilang buwang pagtanggi ng Prime Minister ng Hungary na i-endorso si Rutte na ikinagalit naman ng US at iba pang kaalyado nito o ng NATO. Nananatili na lamang si Klaus Johannes ng Romania bilang karibal ni Rutte sa bid bilang Secretary General ng NATO. Ngunit inaasahang susunod na rin ito pagkatapos ng endorso ni Orbán. Ipinahayag ng US na inaasahan nilang makakamit ang pagkakaisang suporta para sa Dutch Prime Minister bago ang NATO Summit sa Washington sa susunod na buwan. Nagkita sina Rutte at Orbán sa salo-salo ng mga lider ng EU sa Brussels kung saan gumawa ng kasunduan ang Dutchman kasama ang Hungarian upang makuha ang kanyang suporta. Kinumpirma ni Orbán ang kasunduan na sinasabing ipinangako ni Rutte na sa ilalim ng kanyang pamumuno, walang Hungarian ang makikilahok sa mga aktibidad ng NATO sa Ukraine.
580,000 Haitians na ang lumisan sa kanilang mga tahanan dahil sa gang violence na nagaganap sa kanilang bansa. Ayon po sa United Nations International Organization for Migration, ito ay 60% pagtaas mula noong buwan ng Marso. Bernhard Gonzaga para sa detalye. Ang paglisa ng 580,000 Haitians mula sa kanilang mga tirahan ay direktang resulta ng lumalalang karahasan sa bansa dulot ng gangs. Ayon kay UN International Organization for Migration o IOM Head Philip Brankett, ang bilang na ito ay bagong pagtaas mula noong Pebrero ay tahasang resulta ng catastrophic humanitarian impact. Ayon kay Brankett, ang hindi matapos na krisis sa Haiti ay nagtutulak sa mga tao na iwanan ang lahat ng kanilang mga pamumuhay. Ito anya ay hindi magaan na bagay. At para sa marami, hindi ito ang unang beses. Noong Martes, naglabas ng report ang IOM na nagsasabing sa kasalukuyan, ang Haiti ay may higit sa 578,000 na mga taong displaced kumpara sa 363,000 noong Marso. Ayon sa ahensya, ni hindi pa tapos ang kalahati ng taong 2024, ang bilang ay halos kapantay na noon sa kabuuan ng 2023. May 10 milyong tao ang nakatira sa Haiti kung saan sinusubukan ng panibagong gobyerno na ayusin ang kaguluhang iniwan ng gang violence, lalo na sa kabisera nitong Port-au-Prince. Bernhard Gonzaga, Mata ng Agila, International. Trusted, connected, on point. Susunod, buong Ecuador nawala ng kuryente. France maglalabas ng military supercomputer AI. And first song ng Loud label ni Lisa ilalabas na. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. Expose! Mangangalakal na pinugbog ng mga gwardya sa isang subdivision sa lungsod ng Las Piñas. Pinagtripan nga lang ba? Natakot ako nung sinabi sa akin na sarap ko ito yung salvage. Sinabi sa akin isang gwardya. Exclusive! Dalawang ina na humingi ng tulong para sa mga anak nilang may autism, ating nirespondihan. T-shirt for a cause para sa pagpapagamot ng kanyang bagong panganak na asawa, suportado ng programa. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. Let's live together, Sunday 25. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng mga balita ngayong gabi. 4 na katao ang nasawi dahil sa matinding pagbaha sa ilang bahagi ng southern China. Samantala, sa hilagang bahagi naman ng bansa ay namemeligro ang buhay ng mga residente dahil sa record-breaking heat doon. NJ de Guzman para sa report. Ang matinding pag-ulan sa ilang bahagi ng lalawigan ng Fujian ay sinasabing lampas na sa historical daily maximums. Higit sa 66,000 na katao sa lalawigan ang naapektuhan ng matinding panahon dahil ng labis na pag-ulan. Pinakita ng CCTV footage ang mga sira-sirang kotse at gusaling na pinsala malapit sa Meizhou. Makikita rin ang mga residente na naglilinis sa maputik at maruming kalye upang isalba ang kanilang mga gamit.
Samantala sa hilagang bahagi naman ng bansa, natutusta ang mga residente sa pinakamainit na panahon ng taon. Ayon sa National Meteorological Center, inaasahang tataas ang temperatura hanggang 39 degrees Celsius sa Beijing at sa mga nakapaligid na lugar ng Tianjin at Hebei. Nakararanas ang China na matinding tag-init na sinasabi ng mga scientifico na mas karaniwan ngayon dahil sa pagbabago ng klima. Ang greenhouse gases kung saan ang China ang pinakamalaking emitter sa mundo ay pangunahing dahilan ng pagbabago ng klima. NJ De Guzman, mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Patay ang isang tao habang siyam naman ang sugatan sa banggaan ng isang pampasaherong tren at freight train sa Lo Herrera area sa San Bernardo, Chile. Kita sa video ang nakapatong na bahagi ng isang tren matapos ang naging insidente. Ayon sa emergency personnel, agarang rumesponde ang mga fire teams at ambulance crew sa site para magbigay ng paunang lunas sa mga biktima. Isinara naman ang naturang transit line para maisagawa ang clearing efforts sa lugar. Inimbestigahan naman ng mga railway authorities ang posibleng naging dahilan ng trahedya. Pinuntahan ng Pangulo ng Chad na si Mahamat Idris Deby ang sumabog na military ammunition depot sa Chad. Sinuri ni Deby ang kabuuang pinsala ng pagsabog kasama na ang ibang mga otoridad. Anya, dapat imbestigahan ang dahilan sa likod ng naging pagsabog. Nagpaabot rin ito ng pakikiramay sa pamilya ng mga namatayan at mabilis naman na paggaling para sa mga nasugatan. Ayon sa government spokesperson and Foreign Affairs Minister ng Chad na si Kulamala Abderrahman, isang sunog ang sumiklab sa lugar na sinundan ng sunod-sunod na pagsabog. Mapapansin din sa video footage ang makapal na usok at malaking sunog na tumupok sa buong pasilidad. Samantala, ayon sa Health Minister ng Chad na si Abdel Majid Abderrahman, siyam na katao ang naiulat na namatay habang 46 naman ang nasugatan. Naku, walang kuryente. Tinamaan kasi ng national blackout ang bansang Ecuador. Ayon sa lokal na ulat, apektado ang nasa 18 milyong katao sa bansa. Isinisi naman ni Public Works Minister Roberto Luque ang outage dahil sa kakulangan ng investment sa electrical systems ng bansa. Paliwanag ni Luque, nasira ang ilang power lines ng power generator ng National Electricity Operator ng Ecuador. Patuloy namang kinukumpuni ang naturang planta ng kuryente. Samantala, sinabi ni Quito Mayor Pabel Muñoz na nakaantala ang nationwide blackout sa operasyon ng transportasyon sa bansa. Dineploy ng Quito Municipality ang traffic agency ito para maisaayos ang daloy trapiko dahil hindi magamit ang mga traffic lights. Inanunsyo ni US President Joe Biden ang isang bagong polisiya para sa immigrants na may mga asawang US nationals. Ito ay matapos ang kanyang paghihigpit sa mga migranteng iligal na tumatawid sa border upang makapasok sa Estados Unidos. Anjo Milano para sa report. Padadaliin ng mga bagong tuntunin ang proseso para sa mga uubran ng mag-permanent resident sa US. Tatanggalin nito ang requirement na lumabas ng bansa ang isang aplikante bilang bahagi ng proseso. Ang mga bagong tuntunin ay magiging aplikable sa mga naninirahan sa US ng may 10 taon na at kasal sa isang US citizen bago ika-17 ng Hunyo 2024. Ayon sa administrasyon, may kalahating milyon ang nasa kategoryang ito. Dagdag rito, eligible rin ang may 50,000 na stepchildren ng US citizens. Sakaling maaprubahan ang kanilang mga aplikasyon, sila ay bibigyan ng work authorization at karapatan na manatili sa US ng hanggang 3 taon habang nag-a-apply sila para sa green card. Ang kasunod na hakbang nito ay ang pag-a-apply para sa citizenship. Agad namang kinondena ng Republicans ang aksyong ito ni Biden. Subalit, ikinatuwa naman ito ng immigration reform activist. Anjo Milano, mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. #Flying High to 100. Yan po ang target ng Wilcon ngayong taon, ang makapagbukas ng 100 Wilcon Depot branches nationwide.
Kaya naman, good news sa ating mga kababayan sa Pangasinan. Binuksan na po ng nangungunang home improvement and construction supply retailer sa bansa ang ika-95th branch nito sa Zone 3, MacArthur Highway, Ventilla, Santa Barbara, Pangasinan. Layunin ng Wilcon Depot na mailapit sa ating shoppers ang kanilang mga abot-kaya at dekalidad na produkto at mga serbisyo. Being true to our promise, I'd like to thank all of you, our valued customers, of course, our valued suppliers, and the Wilcon team. Thank you. And here's to building better homes, stronger communities, and of course, brighter future for everyone. Nagmamadali ang India na makuha ang karapatang mag-explore sa Afanacy Nicotine Seamount na nasa gitna ng Indian Ocean. Ayon sa mga business experts, ang nasabing underwater mountain ay mayaman sa cobalt. Ang cobalt ay isang kritikal na mineral na ginagamit sa mga electric vehicles at sa mga baterya ng cellphones at laptops. Ang cobalt ay mahalagang elemento rin sa green energy transition. Lumapit ang India sa International Seabed Authority o ISA para humingi ng permiso na makapagsagawa ng malawakang geophysical, geological, biological, oceanographic at environmental studies sa Afanacy Nicotine Seamount sa loob ng 15 taon. Nagbayad din sila ng $500,000 fee para sa kanilang aplikasyon sa ISA. Subalit inaangkin naman ng Sri Lanka ang Afanacy Nicotine Seamount dahil ito'y bahagi umano ng kanilang continental shelf. Ayon sa gobyerno ng Sri Lanka, sila ay may karapatang mag-explore ng cobalt sa underwater mountain. Paliwanag pa ng Sri Lanka ay nag-apply na sila ng isang extension ng kanilang continental shelf noon pang 2009. Bukod sa Sri Lanka ay nakikita ring balakid ng India sa kanilang aplikasyon ang presensya ng China. Ito ay dahil sa ang Beijing ay may pinakamalaking share sa consumption ng cobalt sa Indian Ocean. Inaasahang tataas ang pambansang deficit ng Estados Unidos sa taong 2024 ng 27%. Ito po ay ayon sa non-partisan na Congressional Budget Office o CBO. Alamin natin ang mga detalye mula kay Pearl Rogacion. Ayon sa pinakahuling estima ng CBO, sinasabi nito na inaasahan ang $1.9 trillion federal budget deficit para sa taong 2024. Ito anya ay tataas ng $2 trillion kung ibibilang ang tiyempo ng ilang pagbabayad. Ang halagang ito ay mas mataas ng $400 billion kumpara sa paunang estima noong Pebrero. Ayon kay CBO Director Philip Swagel, ang deficit ngayong taon ay nasa 7% ng gross domestic product. Ang karagdagang halaga ay base sa $145 billion na pagtaas kaugnay ng utang ng mga estudyante o student loans. Kasunod nito ng mga pagbabagong ginawa ng Administrasyong Biden sa subsidies kaugnay ng pagbabawas sa kasalukuyang utang ng mga estudyante. Ang pagtaas ng deficit ay inuugnay din sa $60 billion aid package para sa Ukraine, Israel at mga bansa sa Indo-Pacific region. Ayon kay Swagel, sa susunod na dekada, inaasahang aabot sa $24 trillion ang deficit ng bansa, 70% laki kumpara sa historical average nitong nakaraang 50 taon. Pearl Rogacion, Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Plano ng France na maglunsad ng supercomputer para maging gabay sa Military Artificial Intelligence o AI sa Europe. Ipinahayag ni Armed Forces Minister Sébastien Lecornu ang naturang plano sa naging Eurosatory Defense Show. Ayon kay Lecornu, plano ng Armed Forces Ministry na magbigay ng update sa naturang supercomputers sa susunod na taon. Magugunitang nag-anunsyo ang France na balak nitong maglaan ng 2 billion euros para sa 2024 to 2030 defense budget para sa artificial intelligence noong buwan pa ng Marso. Paliwanag pa ng opisyal na isang differentiating factor ang AI sa pagitan ng mga bansa. Lumilikhaan niya ito ng gap sa mga bansa na hindi nakakasabay sa development ng teknolohiya. Dagdag ni Lecornu na posibleng maging game changer ang inihahanda nitong supercomputer para sa military AI.
Panahon na ng bakasyon sa Estados Unidos at Canada, subalit habang nag-uunahan ang mga bakasyonistang mag-book ng kanilang summer getaways, may isang paalala ang internet safety boss ng Booking.com. Alamin po natin ang mga detalye mula kay Arnie Aquino. Mag-ingat sa supercharged artificial intelligence scams. Ito ang babala ni Booking.com Chief Information Security Officer Marnie Wilking para sa mga bakasyonista ngayong taon. Ayon sa Netherlands-based travel giant, nagbigay daan ng AI sa pagsabog ng online phishing scams at damay na rito ang hospitality industry. Depending on which thing you read, but anywhere from a 500 to a 900% increase in attacks, in phishing in particular, across the globe. So, of course, we've had phishing since the dawn of email. But the uptick started shortly after ChatGPT got launched. Ang phishing scams ay isang uri ng cyber attack kung saan niloloko ng mga kriminal ang mga biktima na ibigay ang mga sensitibong impormasyon tulad ng login credentials at detalye ng financial account. At sa travel websites, maraming pwedeng mabiktima dahil kadalasang tinatanong ang mga bakasyonista tungkol sa credit card, ID at detalye ng pamilya nito. So the attackers are definitely using AI to launch attacks at scale, to launch attacks that mimic emails far better than anything that they've done to date, and to be able to do it in multiple languages also, and get the grammar better than they have before. Nagbigay ng tips si Wilking kung paiingatan ang impormasyon sa anumang website ang nabibisita. Paalala niya, huwag basta click ng click, lalo na kung kasuspe-suspecha ang website. Where you can, whether it's Booking.com or whatever websites you're using, use two-factor authentication. And I know it can be a little bit painful to set up, and then you have to remember which phone it's on and everything. MFA is still hands down the best way to combat phishing and credential stealing. Don't click on anything that looks suspicious. Even if you think it might be real, if there's even a little bit of doubt, call the property, call the customer support, go online, get some support, because if it's not real, now you have to go through the painful process of getting your credit card reissued and things like that, which is not fun. Arnie Aquino, Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nasa center stage ng Expo Los Angeles ang pinakaabangang kagamitan sa paggawa ng pelikula. Sa Burbank, California, inalam ni Alan at Eva Basayahe ang pinakabagong entertainment innovation. Panoorin natin ito. Cinegear, the must-attend expo for professionals in the film, media, and entertainment fields, opens its second show for the year in Los Angeles, this time at the renowned Warner Brothers Studios. Demonstrating the latest in technology and real-world applications from industry veterans, this event is a 3-day opportunity for buying, learning, and networking. We manufacture LED lights for film and TV sets. Primarily, we focus on panel lighting with a focus on directional light. At the booth, we have close to 100 of our Vortex 8 2x1 panels. You could use it out in the rain, the elements. You don't have to worry about covering it or anything. We have a real focus on accurate color science and giving people different options on how they could really dial in the control they want. And then the other side is going with a more directional light, and the panel form factor allows for a bit more flexibility, which you could diffuse it, you could shape it different ways. This is our new Small Spot S AI modular gimbals, only for smartphone. You can mount the large phone on it, like iPhone 15 Pro Max or Samsung S24 Ultra. This is our company first time to attend the Cinegear. We want to show our lightings. You can say our lighting is super small but powerful. Yeah, this is 60 watt, and that one is 500 watt. Yeah, it's super compact. Strata is a technology that uses AI to analyze all your video and all your audio so that you can search for actions and moments and voices and languages and people and even emotions, so that you can search for everything instead of have to manually tag it all. Editors can search
touched by that, but so can the director, a producer, a writer, a post-production supervisor. We want people not to be anchored into the cutting room all the time. People should be able to create wherever they need to. The automation of boring tasks. That's where AI is going to help us. Let the creation continue to be built by the people who create for a living, and let's use AI to do the boring stuff so we can have more time to do the creative stuff. While the annual expos in New York and Atlanta are consistently big hits, Cinegear LA has the distinction of living at the center of Hollywood. And as we all know, in Hollywood, the cameras and everyone's attention are naturally pointed in this direction. Reporting from the Warner Brothers Studios in Burbank, California, Ivan Allen from Matana Agila International. Trusted, connected, on point. Kaabang-abang naman po ngayon ang ilalabas na spin-off series ng animated movie na Inside Out sa Disney+. Ayon sa Chief Creative Officer ng Pixar Animation Studios, si Pete Docter, ay natapos na nilang buuin ang series na inaasahang maipalalabas sa 2025. Wala pa naman umanong eksaktong detalye sa araw at oras kung kailan ito mapapanood sa nasabing streaming platform. Bukod po dito ay masaya niyang ibinalita na nakuha ng Inside Out 2 ang pangalawang pwesto sa may pinakamataas na kita ng domestic animated opening film. Nakapagtala rin ito ng bagong record na $295 million na itinuturing ngayon na pinakamalaking kita ng animated movie sa buong mundo. Umiikot po ang kwento ng bidang babae na si Riley sa iba't ibang emosyon na kanyang nararanasan habang siya ay lumalaki. Kabilang sa mga unang karakter ay sina joy, anger, sadness, disgust at fear. At naku, nadagdagan pa po ngayon ito ng mga bagong emosyon na sina anxiety, embarrassment, envy at ennui sa Inside Out 2. Inaabangan na ng mga K-pop fans ang ilalabas na bagong single ni Blackpink member Lisa sa June 27 mula sa kanyang Loud label. Inaasahan na mailabas ang bagong solo single ni Lisa na Rockstar sa ilalim ng kanyang sariling label at sa tulong na rin ng RCA Records. Bukod dito ay naglabas rin ang K-pop star ng TikTok video kung saan mapapansin ang tila rockstar na galawan nito. Umani naman ang nasabing video ng 7.5 million views at iba't ibang komento mula sa mga blinks. Samantala, matatandaang noong nakaraang taon ay muling pumirma ng kontrata ang mga miyembro ng Blackpink sa YG Entertainment para sa mga aktibidad na may kinalaman sa buong grupo. Dagdag pa rito ay nagtayo rin ng sariling labels ang dalawa sa mga miyembro nito na sina Jennie at Jisoo para sa kanilang mga solo activities habang si Rose naman ay pumirma nitong nakaraang araw sa The Black Label. Ang Austrian-German heiress na si Marilyn Engelhorn ay mamimigay po ng tumataginting na 25 million euros at 77 organisasyon ang mapalad na makatatanggap ng kanyang kayamanan. Alamin natin mula kay Kathleen Gao kung alin-alin ang mga ito. Ang 32 anyos na aktivista na nagtataguyod ng mas mataas na buwis sa mayayaman ay sumikat noong Enero. Ito ay nang ipahayag niyang mamimigay siya ng 25 million euros o $26.8 million na mula sa kanyang mana. Pinagkatiwalaan niya ang isang koponan upang itatag ang isang Citizens Council na binubuo ng 50 Austrians upang magbigay ng mga ideya kung paano ipamimigay ang kanyang kayamanan. Sinabi ng konseho noong Martes na ang milyones ni Engelhorn ay ipapamahagi sa kabuuang 77 organisasyon na layuning mapabuti ang proteksyon ng kalikasan, edukasyon, integrasyon, kalusugan at mga isyu sa lipunan. Kabilang na ang usapin ukol sa kahirapan at abot kayang pabahay sa Austria. Hindi dumalo si Engelhorn sa press conference noong Martes matapos mag-withdraw sa proseso pagkatapos mailunsad ang konseho. Kathleen Ga para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Arestado ang mga climate activists matapos pintahan ng kulay orange ang Stonehenge. Kinumpirma ng Wiltshire Police ang dalawang activists sa posibleng pagkasira ng historical landmark.
Ayon sa grupong Just Stop Oil, nagawa nila ito upang umapela sa United Kingdom na tigilan na ang paggamit ng fossil fuels. Dagdag pa ng activist group, ang patuloy na pagsunog ng kahoy, langis at gasolina ay may masamang epekto sa milyon-milyong katao. Nangyari ito bago ang summer solstice kung saan inaasahan ang pagbisita ng mga tao sa lugar. Depensa naman ng mga sospek, corn flour o harina lamang ang kanilang ginamit sa Stonehenge na kalaunan din naman ay mabubura ng ulan. Kasalukuyan pa na inaalam ng mga otoridad kung gaano kalaki ang nagawang damage sa makasaysayang lugar. Isang baby moose ang nailigtas sa pagkakaipit mula sa isang float plane. Natagpuan ng isang lalaking kinikilalang si Spencer Warren na nagtatrabaho sa mismong lugar ng ito ay magtungo sa lawa upang ihanda ang isang float plane nang marinig niyang inaakalang isang ibon. Ayon sa kanya, sinubukan ng baby moose na makaalis mula sa lawa gamit ang kaniyang mga kuko, subalit hindi niya maabot ang tuktok ng metal float plane. Sa di kalayuan naman, nanonood ang nag-aalalang ina nito. Dagdag pa niya, buti na lamang hindi siya gumagalaw kaya napadali ang pagliligtas sa kanya. Kaagad naman nilang tinulungan ang naghihinang baby moose sa tulong ng isang pulis. Sa huli po, nailigtas ang baby moose at masaya itong nilapitan ng kanyang nanay. Ang masayang tagpong ito ay nakuhanan ng kanyang camera. Kanina, napakagandang opportunity niya. The same way na gusto natin batiin ng, of course, Masantos Yalabi, ang mga Pangasinense nating kababayan. Ayun! Nasabi mo Naku, kasi kanina na-excite ako. Dahil, did you know, pang-ilan na ito, malapit na mag-100 na branch ang Wilcon Depot dyan. So, congratulations po sa inyo. And of course, we know that Pangasinan is also home to a lot of Ilocanos. Oo, totoo yan. So, naimbag nga rabiikan niya. Hayo, anin, mga kababayan, idta. And congratulations, ako excited tayo kung ilan pa ang magbubukas ng Wilcon Depot. Ako Another naman opportunity, ano? Bilang nabanggit mo yan, nakakatuwa sa Pangasinan kasi ang daming mga masasarap na pagkain, ang daming mga tourist spots na pwedeng puntahan, di ba? Ang huling nandun ako ay dahil naligaw po kami galing Baguio. 38 kilometers into Pangasinan po ang pagkakaligaw ko, napakahabang daan, and it's the same 38 kilometers pabalik. Pero siguro, bonding ng pamilya na rin naman. Baka wala pang GPS noong panahon ba? Ay, actually meron na. Ewan ko ba kung bakit pinili kong maligaw. Masaya na rin kasi another 2 hours ng bonding ng pamilya. Kanta lang kami ng kanta ng daddy ko. Kaya medyo nakalimot ako na grabing naligaw na pala kami. Nakarating kami ng Manawag. Ayun, ganun kalay. Oo, naku, baka gusto mo lang makita yung 100 Islands. Oo nga, gusto kong isa-isahin hanggang makumpleto. No? So, ayan, di ba, bibisita tayo sa Pangasinan very soon at tignan natin, bisitahin natin ang Wilcon doon. At mag-shopping na rin tayo, Nina. Okay, habang hinihintay po namin ang aming araw ng pag-shopping doon sa Pangasinan, tandaan, narito po kami para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Aragao Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net25 World News. Take it away, Alma. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles with Net25 World News on tonight's top stories. Escalating tensions, dramatic new footage released by Manila shows Chinese Coast Guard sailors brandishing knives, axes, and other weapons during a clash with Philippine naval vessels near a strategic reef in the South China Sea. Amid isolation, Russia's President Vladimir Putin is on a state visit to Vietnam, aiming to bolster international support as Moscow faces growing isolation over the war in Ukraine. And heat wave takes its toll. More than 1,000 pilgrims have tragically died during this year's Hajj pilgrimage in Saudi Arabia, with extreme heat conditions cited as a major factor.
And India has battled a brutal summer with a prolonged heat wave. This extreme weather event has caused over 100 deaths and more than 40,000 suspected heat stroke cases nationwide. And UN sounds the alarm. The UN High Commissioner for Human Rights warns of a breakneck speed disintegration of human rights in Myanmar. Activists in action, UK police have arrested 2 people after environmental activists sprayed an orange substance on Stonehenge, a renowned prehistoric monument. And forget space steak, scientists in South Korea are developing a revolutionary food source, rice packed with protein. And this meaty rice could be a game changer in the fight against hunger and could even feed future astronauts. Dramatic new footage released by Manila shows Chinese Coast Guard sailors brandishing weapons, including sticks, knives, and an axe, clashing with Philippine naval vessels near a strategic reef in the South China Sea. The confrontation occurred on Monday as Philippine forces attempted to resupply Marines stationed on a derelict warship grounded at the disputed Second Thomas Shoal. The footage released by the Philippine military late on Wednesday depicts small boats manned by Chinese sailors shouting, waving knives, and using sticks to hit an inflatable boat with a siren blaring in the background. The Philippine military reported that an axe-wielding Chinese sailor threatened to injure a Filipino soldier, while others explicitly threatened to harm Filipino troops. Now, during the incident, a Filipino sailor lost a thumb, and a Chinese Coast Guard personnel confiscated or destroyed Philippine equipment, including guns. Manila's footage starkly contrasts with photos released by Beijing state media, which did not show Chinese forces wielding weapons. But in a clip shared by Manila, a Chinese sailor standing on the deck of one of the boats can be clearly seen waving an axe. Another clip shows a Chinese Coast Guard sailor violently striking the inflatable boat with a stick. A second man can also be seen stabbing the boat with a knife. Philippine Military Chief General Romeo Bronner alleged the Chinese boarders were armed with swords, spears, and knives in the incident off Second Thomas Shoal. And he also denounced the Chinese action as piracy and demanded the return of seized weapons and other equipment, as well as reparations for damaged items. The Philippine side has been calling white black and falsely accusing China. Renaijiao is part of China's Nansha Qundao, and it is Chinese territory. The Philippine side illegally intruded the waters of Renaijiao without China's permission, which violated international law and the spirit of the Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea. This is sheer provocation and has no justification whatsoever. What is more, this operation of the Philippines is absolutely not about humanitarian resupply. The Philippine vessels secretly carried construction materials and even weapons and equipment, and they deliberately rammed the Chinese vessels. The Philippine side threw water and hurled objects to Chinese enforcement personnel. These acts clearly escalated tensions at sea and severely threatened the safety of Chinese personnel and vessels. The Chinese side took necessary measures in accordance with law to safeguard its sovereignty, which is lawful and justified and done in a professional and restrained manner. It is beyond reproach. China will firmly safeguard its lawful rights and interests. We urge the Philippines to stop infringement and provocation at sea at once. Otherwise, the consequences shall be borne by the Philippines. Video by AFP shows personnel administering first aid to a wounded Navy sailor, demonstrating resilience and professionalism under extreme duress. The close-up footage was taken using a body camera worn by one of the AFP personnel aboard the RHIB.
Top U.S. diplomat Antony Blinken spoke with his Filipino counterpart on Wednesday about the recent escalatory actions by China, according to the State Department in a statement. Blinken said China's actions undermine regional peace and stability and underscored the United States' ironclad commitments to the Philippines under the Mutual Defense Treaty. Meanwhile, China's Foreign Ministry spokesman Lin Jian, Russia and Vietnam pledged today to deepen ties as President Vladimir Putin made a state visit aimed at bolstering his alliances to counter Moscow's growing isolation over the war in Ukraine. President Putin traveled to Vietnam, a close ally of Moscow since the days of the Cold War, from a summit with North Korea's Kim Jong-un, where he won a pledge of full support on Ukraine and signed a mutual defense pact. The Russian leader didn't receive such a clear public declaration of support in Hanoi, but Vietnamese President To Lam indicated a desire to boost defense cooperation. Mr. Putin said Russia values its dialogue with ASEAN countries, including with Vietnam. Russia values its dialogue with the Association of South Asian States, ASEAN, and one of the leading members of this association is Vietnam. Now, strengthening comprehensive strategic partnership with Vietnam is one of our priorities. Like you just said, we are celebrating 30-year anniversary of the signing of the treaty on the foundations of friendship between Russia and Vietnam. He also said that Russia and Vietnam will deepen bilateral cooperation in the area of nuclear power. And another area to develop our bilateral cooperation is the peaceful nuclear power. We speak about construction by Rosatom, the Center of the Nuclear Science and Technology, and training in the Russian universities of Vietnamese nuclear engineers. We don't believe any country should give Mr. Putin a platform to promote the war of aggression that we are obviously currently seeing in Ukraine. And Russia, we believe, is blatantly violating the UN Charter and working to undermine the international system. And so, you know, this is something obviously that we're watching very closely, and we continue to do so. Making his first visit to the isolated North in 24 years on Wednesday, Putin signed a strategic treaty with Kim that included the commitment to come to each other's aid if attacked. Now, Washington and its allies accuse North Korea of supplying ammunition and missiles to Russia for its war in Ukraine, and the new treaty has fueled fears of more deliveries. Reacting to the Pyongyang visit, a U.S. State Department spokesperson said no country should give Mr. Putin a platform to promote his war. We don't believe any country should give Mr. Putin a platform to promote the war of aggression that we are obviously currently seeing in Ukraine. And Russia, we believe, is blatantly violating the UN Charter and working to undermine the international system. And so, you know, this is something obviously that we're watching very closely, and we continue to do so. U.S. President Joe Biden visited Hanoi in September to promote ties as his administration seeks to build up Vietnam as an alternative supplier of key high-tech components to reduce American dependence on China. Beijing swiftly followed suit, with President Xi Jinping making his own state visit barely 3 months later. Vietnam has abstained in UN votes condemning the Russian invasion of Ukraine, and in an op-ed in the Communist Party mouthpiece Nanda newspaper, President Putin thanked Hanoi for its balanced stance on the Ukraine crisis. The UN's Human Rights Chief, Volker Turk, has urged an end to the violence in Myanmar. He spoke out this week, highlighting reports of horrific abuses. As we convene here in the Council, yet again discussing Myanmar, we are bearing witness to a country being suffocated by an illegitimate military regime. Myanmar is in agonizing pain, and the disintegration of human rights continues at breakneck speed. This is a crisis emblematic of a decades-long legacy of military domination, the stifling of dissent and division.
Mr. Turk also met with representatives from various Myanmar ethnic groups in Malaysia. This gathering, once unthinkable, shows a glimmer of hope. Rohingya and Rakhine communities. We are hearing stories of horrific war tactics such as beheadings, midnight drone attacks, the burning of homes as people sleep, people being shot at as they flee for their lives. The military has lost control over a considerable amount of territory, so it is resorting to increasingly extreme measures: forced conscription, indiscriminate bombardment of towns and villages, brutal atrocity crimes. Meanwhile, the situation for Myanmar's Rohingya people remains dire. The military is accused of forcing young Rohingya men to fight for them, a cruel twist for a community already displaced by military actions. Adding to the tragedy, the Arakan Army, an opposing force, has also targeted Rohingya communities, and they've been accused of displacing residents and harming men suspected of siding with the military. The Myanmar military continues to gain access to foreign currency and weapons it needs to sustain its campaign of terror, while international financial support for the people of Myanmar is meager at best. Meanwhile, torrential rains in Bangladesh triggered landslides, burying alive at least 9 people, 8 of them Rohingya refugees from neighboring Myanmar. beratigi arugwa kutwalam beratigi baadi taraf hadane rachil dere sajan morigyoy baada darwa baadiyase hibe baadiyase baadi bi saade mere utar mar tangine dara 10000 আর তো এটা জোর দিলে আমার তো হ্যান্ডেলের সমস্যা পানির সমস্যা হ্যান্ডেল বাজাগো সারা তোর উত্তর টাল ভালো নদী আর তো হালা টাম্বু আনি আর কিনে দেওয়া করে ইনি এতদিন বাদে ভাঙি আর টাম্বু দিয়ে দে এতদিন টাম্বু কে শুনো দে Bangladesh, a nation of around 170 million people, is among the countries ranked most vulnerable to disasters and climate change, according to the Global Climate Risk Index. Schools have been turned into shelters as thousands seek safety and higher ground, while more than 1 million people have been stranded in northern areas. Some 1 million Rohingya live in makeshift shelter of bamboo and tarpaulins in dozens of scattered camps cut out of cleared forest land on the slopes of small hills. Landslides are a regular threat, and much of Bangladesh is made up of deltas as the Himalayan rivers of the Ganges and Brahmaputra slowly wind towards the sea. Meanwhile, Myanmar authorities have arrested 22 people for commemorating the birthday of Aung San Suu Kyi, who has been detained by the military since 2021, following a coup that ousted her government. Suu Kyi, who turned 79, is currently serving a 27-year sentence. Now, beyond the region, the death toll from this year's Hajj has exceeded 1,000, according to an AFP tally. On Thursday, more than half of them unregistered worshippers who performed the pilgrimage in extreme heat in Saudi Arabia. The extreme heat, with temperatures reaching a scorching 52 degrees Celsius or 125 degrees Fahrenheit in Mecca, has been linked to the majority of these fatalities. Families are desperately searching for loved ones who haven't returned from the pilgrimage. البارحة قاعدين هابطين وشفنا الناس ماتوا في الطريق، هم مغطين بالأبيض في الطريق وإن الحرارة كترة، وماشي الناس ماشي كبار في السن، اللي ناس صغير في السن وتوفاو، ناس صغار توفاو، والحمد لله الأرض اللي بغى الله اللي بغى لنا. بقول إن كان اليوم صعب وازداد الحرارة لدرجة الناس ماتت كتير، وساعات عمالة تحاول مش قادرة تاخد مين ولا مين، تبقى الناس واحد يبقى جنبك كده في ثانية يكون ميت، بيكلمك وفي ثانية ميت. كان يوم علينا صعب بس الحمد لله عدى.
Many pilgrims, some elderly or with health concerns, participated in the physically demanding rituals under the harsh summer sun. This unfortunate timing of the Hajj, coinciding with the Saudi summer, has raised concerns for pilgrim safety in recent years. The Hajj is a mandatory pilgrimage for all able-bodied Muslims at least once in their lifetime. A fire near Athens, fueled by strong winds and high temperatures, forced the evacuation of 2 villages. Greek authorities reported on Wednesday blaming arsonists. The blaze prompted the deployment of 145 firefighters, 45 vehicles, 6 airplanes, and 11 helicopters to the site, about 30 kilometers southeast of the capital. Βοηθήκαμε με το που το μάθημα αυτό, μαζέψαμε εγώ και η οικογένειά μου, είμαστε 5 άτομα, πήραμε τα σκυλιά μας, είχαμε 4 σκυλιά, είχαμε παπαγάλο. Ελευθερώσαμε τις κόδες, ό,τι μπορούσαμε κάναμε, μαζέψαμε τα πράγματά μας. Εγώ με τις αδερφές μου πήγαμε πιο κάτω. Οι γονείς μου έμειναν εδώ, βοήθησαν, έβγαλαν λάστιχα. Two villages and 3 private schools near Koropi were evacuated, and traffic in the area was halted. Fire Department spokesman Vasilis Vatrakojani stated that the fire spread quickly due to gale force winds reaching 62 to 74 kilometers per hour. He also noted that fires were breaking out almost every 10 minutes in the heat, but most were swiftly contained. Climate Crisis and Civil Protection Minister Vasilis Kikilayas indicated the fire near Athens was of criminal origin, not merely weather-related. With temperatures hitting 37 degrees Celsius or 99 degrees Fahrenheit in the Attica region, Civil Protection Services warned of a very high fire risk for Wednesday and Thursday across several parts of Greece. Firefighters are battling blazes on 5 fronts: the Peloponnese Peninsula, the Aegean island of Lesbos, Preveza, Larissa, and near Thessaloniki. Greece, often facing intense summer heat, recently experienced its earliest recorded heat wave. A brutal heat wave is also gripping the central and northeastern United States, with temperatures now soaring and humidity levels spiking. Several cities, including Boston, Hartford, Connecticut, and Gary, Indiana, shattered record highs today. The heat is so oppressive that it feels as hot as 110 degrees Fahrenheit in some areas. Authorities are warning that these extreme temperatures are dangerous and could lead to heat stroke, especially for vulnerable populations like the homeless. Yeah, it's hard. It's dangerous. I mean, people, if they don't stay hydrated, they don't stay in the shade, they can go into a heat stroke, and die potentially. So the heat waves are really dangerous. Especially for homeless people, because they don't have that comfy home with AC to stay in. The wave, it's, what would I say, besides to stay cool the best possible, and what can I say, stay, hydrate, water, whatever, left the juice alone. That's all sugar, it's gonna make me more hot. Just drink water and stay cool, man, just stay cool. Just don't do too much, don't sweat yourself out. Don't overdo it, just relax, go have a walk, have a drink, no liquor, just water, whatever, just chill out, man, just nice weather. That's it. Because mass weather is different. I mean, today's like this, tomorrow's might be different. So enjoy it. Scientists believe human-induced climate change is playing a major role in these extreme heat events. A recent study by the World Weather Attribution Group suggests that climate change made similar heat waves in the U.S. Southwest, Mexico, and Central America 35 times more likely. Now, India is also battling a brutal summer with a prolonged heat wave, and this extreme weather event has caused over 100 deaths and more than 40,000 suspected heat stroke cases nationwide, while parts of the north swelter. Heavy rain and floods plague the northeast. Scientists warn that human-caused climate change intensifies these weather extremes. Soaring temperatures in northern India reach nearly 50 degrees Celsius or 122 degrees Fahrenheit during one of the longest heat waves on record. The heat's impact is widespread.
birds dropping from the sky, and overwhelmed hospitals treating heat stroke victims paint a grim picture. While scorching heat plagues the north, relentless rain triggers deadly floods and landslides in Assam. A landslide tragically claimed a mother and her 3 daughters, while rising floodwaters in the Kopili River affect over 160,000 people. Assam has seen over 30 deaths since May due to these extreme weather events. And our air is killing us. Air pollution has become the world's second biggest killer, surpassing tobacco use. Every minute, a child under 5 dies from breathing dirty air, and that's nearly 2,000 young lives lost each day. Poor countries are hit hardest. Children in Africa face death rates from air pollution 100 times higher than wealthier nations. Household sources like burning coal and wood contribute heavily, along with vehicle exhaust. The report paints a grim picture. Countries like China, India, and the Philippines are hit hardest, with millions of deaths linked to air pollution each year. The health risks are dire. Air pollution can lead to heart disease, stroke, and even cancer. It can harm brain development, cause miscarriages, and worsen childhood asthma. But there's a glimmer of hope. Deaths among children under 5 have fallen by half since 2000. Cleaner cooking fuels, better healthcare, and awareness campaigns are making a difference. Coming up next, UK police arrested 2 environmental activists after they sprayed an orange substance on Stonehenge, the famous prehistoric monument. All these and more when we come back. Politika, krimen, o mga isyung malapit sa sikmura ng sambayanan. Sa pagputok ng mga balita, kami ang inyong mata, gabi-gabi. Hatid namin ang matatag, matapang at matapat na balitan. Kami ang inyong mga mata sa mga isyong dapat ninyong malaman. Mata ng Agila Primetime, Lunes hanggang Biyernes, pagkatapos ng Road to Starkada. Papua New Guinea and Australia held their 30th annual Leaders Dialogue in Port Moresby, focusing on enhancing security, cooperation, economic partnerships, and social development. Eko Artelesa Quinola reports from Port Moresby. The Ministerial Forum aims to advance partnership and priorities between Papua New Guinea and Australia. Foreign Affairs Minister Penny Wong leads the Australian delegates, while Papua New Guinean Foreign Minister Justin Tachenko chairs the event. The delegation also engages in strategic cooperation for security and stability, economic partnership for prosperity, and social and human development in the region. Our agenda today reflects the comprehensive and evolving nature of our partnership. The deliberations today take its cue from the CSEF, including the outcomes of the 29th Ministerial Forum in Canberra and the outcomes from the annual Leaders Dialogue. Minister Wong says that Australia's relationship with Papua New Guinea is profoundly important and built on a strong foundation of friendship and respect. We are committed to approaching our shared opportunities and challenges as equal sovereign neighbours and supporting each other's priorities. The seniority of Australian ministers here today demonstrates that we are being true to the name of our relationship, comprehensive, strategic, economic partnership. Papua New Guinea's Higher Education Minister Lucas Dekena and Australia's Defence Industry Minister Pat Conroy signed a joint statement of intent to share commitment in enhancing Papua New Guinea's technical and vocational education and training sector to increase the economic growth of opportunities both domestically and internationally. Truly, the youth are the future of Papua New Guinea, and Australia is delighted and privileged to be the largest and principal education partner. Currently, we invest $60 million per annum in supporting educational outcomes. Papua New Guinea's Deputy Prime Minister John Rosso and Australia's Deputy Prime Minister and Minister of Defence Richard Marles discussed how to work closely to address the security and defence challenges of both countries.
The 30th Annual Ministerial Forum concludes by fostering economic and education growth foundation, health partnership, and bilateral security agreement. Eko Hortaleza Quinola, Port Moresby, Papua New Guinea for Net25 World News. In an effort to combat over-tourism, Japan will implement new measures for climbing Mount Fuji starting July 1st. These measures include an online booking system will cap the number of daily climbers on the popular Yoshida Trail to 4,000. A $13 fee will be introduced for hikers on the Yoshida Trail. A checkpoint gate will be established to manage climber flow and ease congestion. And these changes were announced by Kotaro Nagasaki, governor of Yamanashi Prefecture, where the Yoshida Trail is located. The new system aims to address safety concerns and environmental damage caused by overcrowding during the peak summer climbing season. このすべての取り組みの目標というのは、国内国外関わらず、ここ富士山を訪れていただくすべての皆さんの安全の確保、そのために場合によっては若干、登らないでくださいというお願いも、これは国内も国外のお客さんも、区別なくお願いをするような。I think it's a really big issue that like people come to different countries to experience other countries, and that's wonderful. But sometimes it's like you have to stop at some point, and there has to be a limit of certain people to come, and it shouldn't be just one certain place to be overcrowded. I think we should be able to go to different parts of it and still experience everywhere. And British police have arrested 2 environmental protesters suspected of spraying orange paint on the Stonehenge monument in southern England. Ryan Florentino reports. The Just Stop Oil protest group had 2 activists spray Stonehenge in orange powder paint to demand that Britain's next government legally commit to phasing out fossil fuels by the year 2030. Footage posted on social media showed activists wearing Just Stop Oil branded t-shirts spraying a cluster of these standing stones with the orange substance from a small canister. The group said Niam Lynch, a 21-year-old student, and Rajan Naidu, 73, had used orange cornflour for the stunt. They claimed the substance will wash away with the rain. Wiltshire Police said in a statement that it had arrested 2 people following the incident. The incident comes in the middle of a campaign for a general election on July 4. It drew condemnation from the leaders of Britain's main political parties, with Prime Minister Rishi Sunak sharing his negative views on the incident. Reporting from London, United Kingdom, this is Ryan Florentino for Net25 World News. Back to you, Alma. And forget steaks in space. Korean scientists are creating a revolutionary new food, rice with built-in beef. In a Seoul lab, researchers are injecting cultured beef cells into individual rice grains. And this meaty rice could be a game changer, offering a sustainable and ethical way to boost protein intake, from feeding astronauts to fighting hunger. Take a look. 이 상황에 처하는 사람들한테는 그 몇 퍼센트 증가하는 게 엄청나게 중요한 일이고, 사실 그 몇 퍼센트를 증가시키기 위해서 기존의 어떤 많은 연구자들은 쌀의 어떤 품종을 개량해서 어떻게 하면 단백질을 더 높일 수 있을지 이런 연구들도 많이 하고 있었거든요. And that's it for tonight's broadcast. For everyone here on Net25, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. Good night.